Hawak na ng Philippine National Police ang CCTV video ng mga huling sandali ng flight attendant na si Christine De Sera bago matagpo patay sa hotel sa Makati. Ang mga kuhang ito, inaasahang magbibigay linaw sa investigasyon sa insidente. Ibinigay sa GMA News ang ilang clips ng naturang video at yan ang tinutukan ni Marisol Abdurrahman. Dalawang maikling clip mula sa kuha ng CCTV ang ibinigay ng source sa GMA News. Kuha sa hallway sa labas ng kwarto kung saan nag-New Year's party ang grupo kasama ang flight attendant na si Christine Dacera. Sa unang video na kuha bago mag alas 3 ng umaga ng January 1, makikita ang naglalakad si Christine kasama ang isang lalaking kakatok sa isang kwarto. Makikita rin silang naghahalikan bago pumasok. Sa isa pang maikling video, Pasado alas 4 ng umaga, may kasamang lalaki na ka-T-shirt si Christine. Binuhat siya sa kapumasok sa isang kwarto. Sabi ng PNP, bahagi na lang investigasyon nila ang mga video na ito. Kailangan daw nilang mapanood ng buo ang kuha ng CCTV para mabuo ang kwento at makita kung sino pa ang dapat ipatawag. Doon sa video, pwede natin makita ron kung sino yung mga taong kasama before she died. Sa mga video na ito na bigay naman ng ibang source, makikitang nasa loob ng kwarto si Christine na nakaupo at tila nagtitext. Sa isa pang video, pinasok ni Christine ang banyo ng kwarto at nakita ang lalaking ito na kumukuha rin ng video. Sa tingin ng PNP, bahagi ito ng New Year's party ng grupo. They could be invited sa ating opisina to shed light on what really happened on that day. Okay, so Since may mga video naman na ganyan, we will identify kung sino yung mga nandyan and uh, we will invite them. Naniliwala rin silang malaking tulong ang CCTV para malaman kung paano namatay si Christine. Nakita si Christine na mga kasama ng wala ng malay sa bathtub sa Garden Grand Hotel sa Makati sa death certificate at medical legal reports, nakalagay na cause of death ay ruptured aortic aneurysm o pagputok ng malaking ugat. Hinihinala ng pulis siya na ginahasa si Christine. Inaalam pa rin ng mga investigador ang ibang anggulo tulad ng posibleng paggamit ng illegal na gamot sa party. Uh, hindi pa po natin ma-sure kung talaga bang nakatake siya or hindi. Uh, yun pa po yung isang subject for ating ano. Uh, ang buong CCTV ay hawak na ngayon ng PNP. Ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa kamkramina na ang mangunguna sa investigasyon. Kanina, pinagbigyan ng PNP ang hiling ng pamilya na i muli ang labi ni Christine bago ito iuwi sa General Santos City bukas. Sa chopin ng Kamkrami ngayong gabi gagawin ang huling burol dito sa Manila para sa pamilya at kaibigan lang. Napanood na raw ng mga magulang ni Christine ang CCTV video pero ipinapaubaya na raw nila sa otoridad ang lahat.